Sa ulo ng mga balita, groundbreaking para sa PLEX, pinangunahan ni Governor Gico at SMC President and CEO Ramon Ang. Paglago ng turismo at ekonomiya ng Pangasinan, inaasahan na dahil sa proyekto. Philippine Experience Program ng DOT, inilunsad sa Pangasinan. Fisherfolk at Fish Processor Associations ng Pangasinan na biyayaan ng bagong mga kagamitan. Kahandaan ng mga liblib na lugar ng Pangasinan laban sa kalamidad, pinaiigting. Veterinary Health Mission, dinala ng Kapitolyo sa Villasis, Pangasinan. Donasyong assistive devices, pinasakamay sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Mga pamilyang nasunugan sa bayan ng Santa Barbara, tumanggap ng tulong. Mga kalahok sa Limgas na Pangasinan 2024, humarap sa media. Naimbag ng Aldaw, Masanto, Siargao, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Ako, si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Tagumpay na naisagawa ang groundbreaking ceremony para sa Pangasinan Link Expressway. Ito na ang hudyat ng konstruksyon ng proyekto na magsisilbing daan para sa lalo pang pag-unlad ng Pangasinan. Magbabalita, Terry Aquino. Nag-umpisa sa pangarap. Pangarap ni Ramon Monmon Gico III at ng buong Team Aguila na itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ngayon ay maisasakatuparan na. 4, 3, 2, and 1. There you have it, ladies and gentlemen. Congratulations, Pangasinan. Congratulations, San Miguel Corporation. Congratulations, Pangasinan Link Expressway. Ang unveiling of marker o groundbreaking ceremony ang simula sa pagtupad sa pangarap na Pangasinan Link Expressway. Maraming salamat po kay Mr. Ramon Ang at binigyan po ng oras itong unveiling po ng marker natin ng ating Pangasinan Link Expressway. Tanggapin niyo po ang taos-pusong pasasalamat ng lalawigan ng Pangasinan. PLEX is set to connect the east and the west of Pangasinan, improving travel and driving economic development. This project is part of our commitment to improving the lives of our kababayan by creating jobs and opening up more economic opportunities at no cost to the government. Ayon kay Governor Gico, konstruksyon ng Tarlac-Pangasinan Link Expressway ang isa sa mga dahilan ng pag-unlad ng bayan ng Binalonan. Sa pagkakataong ito, inaasahang ang PLEX naman ang magpapaunlad o mas magpapaunlad sa iba pang bahagi ng Pangasinan. Kung saan may available na lupa na pwede nang i-purchase ng proyektong ito, simulan na. Maski we can start in Bugalyon, we can start in Lingayen, in Binmalik, kung saan available. Kasi alam naman na po natin yung alignment eh. Kaya ganyan natin mapapabilis ang pag-implement po ng proyektong ito. At hinihikayat ko ang ating mga kababayan na please cooperate, no? Para naman sa ating lahat. Well, kung magawa natin na isang buwan, then let's do it in 1 month. The soonest. Available naman ng funds eh. No? San Miguel committed to us na the funds are here. Anytime, let's start the procurement of the right-of-way. Muli namang pinasalamatan ni Ginoong Ang si Governor Gico, Vice Governor Mark Lambino at lahat ng mga opisyal ng pamahalaan para sa katuparan ng proyekto. Ang PLEX ay inaasahang matatapos sa loob ng 1 taon. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capitol. Sa kaugnay na balita, ngayon pa lang ay inaasahan na ang pagsigla ng ekonomiya at turismo ng Pangasinan dahil sa Pangasinan Link Expressway. Magbabalita, Rich Mahin.
March 21, 2024. Isang makasaysayang araw para sa Pangasinan. Isinagawa kasi ang unveiling ng marker ng Pangasinan Link Expressway o PLEX. 4, There will be growth in business, in investments. There will be more jobs created. There will be more ease in travel within the province and outside of the province of Pangasinan. Mula Binalonan patungong Lingayen, 42.76 kilometers ang kabuang distansya ng PLEX. Sa pamamagitan nito, ang dating biyahe na aabot sa 2.5 oras ay magiging 20 hanggang 30 minuto na lang. Phase 1 of the project consists of 3 main sections. The 7 kilometers stretch from Binalonan to Manawag, followed by an 11.3 kilometer stretch from Manawag to Calasiao, and the longest 22.1 kilometer stretch from Calasiao to Lingayen. Together with the 2.4 kilometers per road to Calasiao, Phase 2 will extend to Alaminos as demand increases. Ayon kay Governor Ramon Gico III, kapag natapos ang proyekto, magiging investment hub ang Pangasinan. Siyempre, we have all the potential that are not capitalized. Hindi tayo masyadong napapansin ngayon, but you know, with all of these projects, sigurado darating at dadagsa ang mga investors dito at development, mag-create ng trabaho, and eventually, that will result in the improvement of the lives of our kababayans in Pangasinan. Kaya napakahalaga talaga ng proyektong ito. Masisigla rin ang turismo sa lalawigan. So just imagine yung convenience, ease of travel, predictability in your schedule. Ano yun, evident yun eh. Kung may ganitong highway eh. Walang factor ito na may aksidente dito sa may banggaang motor, tricycle, etc. You can predict your travel time. At saka it will shorten your travel time. Alam niyo kung bakit Pangasinan ang pwedeng puntahan? Kasi po itong Pangasinan, flatland. Ang ganda ng simoy ng hangin dito. Tsaka, malapit din po tayo sa mga malalaking seaport dito. At may plano pa ang province of Pangasinan magtayo ng airport at mag-develop ng malaking seaport. Pag nangyayari yon, maniwala ho kayo, lalo hong sisikat ng gusto itong Pangasinan. Sa groundbreaking ceremony, inalahad din ang PLEX marker. Naging saksi sa makasaysayang aktibidad ang mga opisyal ng national agencies, board members ng Pangasinan, mga chief executives mula sa iba't ibang munisipalidad, mga chief of hospitals at department heads ng pamahalang panalawigan sa pamumuno ni Provincial Administrator Melesio Patage II, 5th District Congressman Ramon Gico Jr., Vice Governor Mark Ronald Lambino, First Lady Maan Suazon Gico at mga national at local media. Tayo po ay nagpapasalamat sa San Miguel Corporation, kay Ginoong Ramon S. Ang, sa kanilang tiwala na binigay sa Provincial Government of Pangasinan at sa liderato ng probinsyang ito upang matuloy ang isang napaka-ingranding proyekto na siyang siguradong-sigurado na magpapabuti ng buhay ng lahat ng Pangasinense at mga kapwa Pilipino po na susubaybay sa mga pwede po nilang gawin dito po sa lalawigan ng Pangasinan. 34 billion pesos ang kabuang pondo para sa PLEX. Walang gagastusin para rito ang pamahalang panalawigan ng Pangasinan. Pero ang pamahalang panalawigan ay magkakaroon ng share sa kita ng PLEX. Bukod dyan, pagkatapos ng 35 taon, pamahalaang panalawigan na ang may-ari sa PLEX. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Naging magarbo naman ang pagsalubong ng Pangasinan sa mga delegado ng Department of Tourism para sa paglulunsad ng Philippine Experience Program. Narito ang kwento.
Nakasalubong ng masayang tugtugan ang pagdating ng mga delegado ng Philippine Experience Program ng DOT sa Lingayen, Pangasinan. Ang delegasyon ay binubuo ng DOT officials, regional directors, diplomatic corps, travel and tour operators, cultural workers at content creators. Una nang dumalaw dito sa Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Maraming salamat sa napaka-init na pagtanggap sa amin dito sa Pangasinan. From your capital to your museum to the flavors we have tasted. I am in full appreciation of the journey that Pangasinan has taken that has left an imprint in our national identity. And I am very, very optimistic that under the leadership of your visionary governor, Pangasinan's direction is forward, always forward. And we are here to manifest our full support for your plans for your province. Layunin ng Philippine Experience Program na pagbuklurin ang mga Pilipino sa pagpapakita ng natatanging kultura ng Pilipinas at suportahan ang pangangalaga sa mga pamana ng bansa. We are really pushing forward for highlighting that Filipino brand. And we have another centerpiece training program which is the Filipino brand of service excellence. Ito rin ang hudyat ang pagtutulungan sa mga lokal na pamahalaan upang isulong ang mas masiglang turismo. Thank you on behalf of the province for visiting the great province of Pangasinan. We are the biggest province in northern Luzon. So, thank you also for the project that you downloaded to the province visitor center. So, it jives with our master plan. And we have more projects. I have more projects in mind. I think we can sit down, RD, then present it to the secretary. And then probably we can promote what's in Pangasinan. So we have all the beautiful attractions. What we need actually are the products, the experience, and a lot of marketing and promotion. So with the secretary here visiting our province, I'm sure that's a good start as far as tourism is concerned for Pangasinan. Daan din ang programa para makahikayat pa ng mas maraming turista, lalo na sa mga destinasyon na hindi pa masyadong kilala. From the historic churches of our capital town Lingayen, to 100 islands in Alaminos, to the pristine beaches of Bolinao, every corner of our province tells a story of heritage and heritage waiting to be discovered. We all know that tourism has the potential to contribute significantly to sustainable development while also promoting culture and national heritage and protecting cultural and ecological variety. Habang nasa Pangasinan, pinasyalan ng grupo ang Banaan Museum. Ipinatikim din sa mga bisita ang mga ipinagmamalaking pagkain ng Pangasinan gaya ng puto at mga kakanin. Dinala naman ng Kapitolyo ang Veterinary Health Mission sa bayan ng Villasis. May kwento si Rich Mahin. Ang pet owner na si Annalyn mula Tarlac, dumayo pa sa Villasis, Pangasinan para makapag-avail ng libreng serbisyo ng Kapitolyo. Kasi libre po eh. Mahal po kasi pag sa private. Hindi po namin kaya. Si Feto Gary naman, isang pet rescuer mula San Blas, Villasis, 15 aso at 37 pusa ang kanyang alaga. So malaking bagay na yun kasi libre. Tapos pag sa iba ka kasi nagpakapo pag private, mahal. Si Annalyn at Feto Gary ay kabilang sa 300 pet owners na nahandugan ng Kapitolyo ng libreng veterinary health mission nitong March 20, 2024 sa Villasis, Pangasinan. 300 aso at 175 pusa ang nabigyan ng libreng anti-rabies vaccination, deworming, vitamina at treatment. Umabot naman sa 107 aso at pusa ang sumailalim sa libreng pakapon. Kasabay ng Veterinary Health Mission, nagkaroon din ng information education campaign tungkol sa rabies. Dapat pala, pag nakakagat ka, hindi sa tinatawag na supsop. Kasi kaugalian natin yun eh.
mas maganda pa rin yung magpa-incheck agad. Lalo na't maraming programa ang ating gobyerno na puro libre. Para maging aware sila kung anong gagawin, hindi sila yung aligaga at hindi nila ipapa-albularyo agad. No, doon tayo sa tamang proseso po kung paano maaagapan ang rabies. Ang mga participant natin dito ngayon ay yung mga BHW natin and yung mga Barangay Council on Health and yung mga barangay kapitan po natin. Sila yung mga tinawag or na-invite namin kasi sila yung mga usually may hawak dito sa mga barangay natin. Sila yung mas nakakahalubilo doon sa mga owner ng mga pets po. Ang Veterinary Health Mission at Information Education Campaign ay hinatid ng Kapitolyo sa pamamagitan ng Office of the Provincial Veterinary o OPVET bilang pagdiriwang sa Rabies Awareness Month. Naging katuwang ng OPVET ang LGU Villasis at mga veterinary medical students mula Virgen Milagrosa University Foundation. Alinsunod din ang programa sa layunin ni Governor Ramon Vigico III na maging healthy at rabies-free ang bawat sulok ng lalawigan ng Pangasinan. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capitol. Nabiyayaan naman ng mga bagong kagamitan ang mga Fisher Folk at Fish Processor Associations ng Pangasinan. Ang buong detalye sa report. 15 Fisher Folk at 19 na Fish Processor Associations ng Pangasinan ang nabiyayaan ng mga bagong kagamitan gaya ng fish processing kit, pansine nets, thermochest HDPE, HD cooler boxes at chest freezer. Sumatotal ay nagkakahalaga ang mga ito ng 3.3 million pesos. Ito ay donasyon mula sa BeSafe Project ng United States Department of Agriculture sa pamamagitan ng Winrock International. Ito po yung counterpart ng Philippine government na DA, meron po tayong USDA. So sila po yung nagbigay ng pera sa atin na $8 million, hindi lang po Pangasinan, kundi sa ibang probinsya. Ang lalawigan ng Pangasinan ang top producer ng bangus sa bansa. Suporta rin ito sa layuning palakasin ang produksyon ng bangus sa probinsya at matulungan ang mga asosasyon upang mapataas ang kanilang kita. Binibigay ko po ang aming pasasalamat para sa aming benepisyong natanggap. At malaking tulong po sa atin ito para maiangat ang pamumuhay ng ating mga fisher folks. Ito po yung makakatulong para mas mai-ensure na ang ating pong processing ay maayos at malinis. At ganun din po, lalo na po ang chest freezer, ito po yung magpapalawig at magpapatagal ng market shelf life po ng ating mga produkto. Naghayag naman ng suporta si Board Member John Luis Sison sa mga programang handog para sa mga asosasyon. Alam ko po na kayo po ay very excited na para sa ganun ay maiuwi nyo na ang mga munting regalo at magamit po natin sa pag-increase ng food production po dito po sa ating probinsya. Sasailalim din sa mga pagsasanay ang mga miyembro ng asosasyon upang madagdagan ang kanilang mga kaalaman at kakayahan. Bibigyan namin sila ng mga enhanced training, good training sa good manufacturing practices kasi nga po ito mga processors ito at saka po naman sa mga fisher folk organizations, yun naman sa mga training din, mga kailangan din nilang training at sa kung ano pa yung mga projects na kailangan nila para alam mo na, yung mag-improve ang kanilang living condition in the rural areas. Ito ay bahagi pa rin ng Livelihood Assistance Project ng Pamahalaang Panlalawigan na layong maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pangasinense. Susunod, kahandaan ng mga liblib na lugar ng Pangasinan laban sa kalamidad, pinaiigting. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng The Capitol.
kahandaan ng mga liblib na lugar ng Pangasinan laban sa kalamidad. Ang buong detalye sa report. Ito at handa. Nagkaroon ng bagong kaalaman si Nathaniel tungkol sa kahandaan sa pagharap sa sakuna at pag-iwas sa peligro. Isa siya sa 42 estudyante ng Pilawan Elementary School Season Pangasinan na nakilahok sa Information Education Campaign na inilunsad ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office. Natuto naktatangal daw nga pangalagaan ti kalikasan ken kasatno ti aramiden no ada mangyari man dito eskwelaan nga sakuna. Ken no ada man mapuoran amok ti aramidenan. Sumailalim din sa first aid at basic life support training ang mga residente ng Sitio Pilawan, Barangay Sagunto, Season Pangasinan. Kabilang sa mga itinuro ay ang backboarding, splinting, proper bandaging at tamang cardiopulmonary resuscitation o CPR. Ang goal po natin dito ay mapuntahan yung mga liblib na lugar, yung ating nabanggit ko kanina, yung ating mga GIDA or Geographically Disadvantaged Area, para maturuan sila ng basic first aid, CPR, climate change adaptation, family preparedness, para pagdating po ng kalamidad o sakuna sila ay preparado. Ayon sa mga residente, malaking tulong ang kanilang mga natutunan, lalo na sa panahon ng sakuna at pagtugon sa emergency cases. Mas maganda po na tayo po ay sasali palagi para ma-remind tayo sa ating mga ginagawa o gagawin sa future kung may mga mangyayari mga disaster. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong grupo at saka kay Governor at Congressman sa ibinigay niyong training para kami po ay matuto dito sa Barangay Sagunto, Sitio Pilawan, Purok 5 po. Ang training ay tungo sa ligtas at maagap na pamayanan na layong ihatid sa geographically disadvantaged areas o liblib na lugar sa Pangasinan. Labis naman ang tuwa ng mga residente ng isang liblib na lugar ng Season Pangasinan dahil sa iba't ibang serbisyong hatid ng Kapitolyo at First Spouses League. Balita at serbisyong ang galing hatid ni Terry Aquino. Ito ang kalsada patungo sa Sitio Bagulkanit in Malugsor, Season Pangasinan. Malinis, tahimik at payapa ang lugar. Pagtatanim, mga prutas at gulay ang pinagkakakitaan. Sa gitna ng payapang pamumuhay, iniinda ng mga residente ang kahirapan dito. Isa rito ang kawalan ng kuryente, kaya lampara pa rin ang gamit. Ayaw kong tumira dito kasi walang ilaw, ma'am, sabi niya. Mama, sabi niya sa akin, yung anak ko na nag-aaral. Kaya doon Hindi siya, matutulog dito, ayaw. Kaya doon siya tumira sa bahay ng lulan niya kasi wala kaming ilaw. Ang suliraning ito ramdam ng 10 pamilya sa sitio. At nang malaman ni Ginang Maantuason Gico, pinuno ng First Spouses League of Pangasinan, ang kalagayan ng komunidad dito. Agad pinlano ang pagpunta sa lugar kasama ang Provincial Social Welfare and Development Office. Naghanap po tayo ng mga barangay dito or sitio dito sa Pangasinan na wala pa pong kailaw-ilaw. Yung pong nahirapan po silang maglinya po ng electricity. Yun po yung mga beneficiary na ating mga binibigay. Symbol of hope po na ibibigay po natin sa kanila na galing sa Kapitolyo ay ibabahagi po natin ang ilaw ng Kapitolyo hanggang sa bahay po nila. Bukod sa mga solar lantern na kaloob ng First Spouses League of Pangasinan, nakatanggap rin ang mga taga-Sitio Bagulkanit at nag-uwi ng spaghetti goodies, family food packs na tulad ng mga delata at bigas. Nagkaroon din ng pakain sa lugar. Nagpapasalamat po kami kay Ma'am Maantuason Gico, tsaka kay Governor, kay Congressman sa binigay nilang pailaw sa amin dito sa barangay sitio namin na walang kuryente. Sa kabuuan, nasa 175 na individual mula sa 7 sitio ang nabiyayaan. Salamat sa inyo, may tumulong sa amin. Salamat mas asilimutan na kayo ako. Gusto kong magpasalamat sa binigay sa akin na ito na ilaw. Thank you po, maraming salamat po sa ilaw. Nasa pagtitipon din si 5th District Congressman Ramon Gicod Jr., Mayor Danny Oy at kanyang may bahay
mga municipal councilor at officials, Barangay Captain Adonis Manzano, mga department head ng season, 5th District Political Consultant Jesus Basco, mga pulis at mga kapitan mula sa iba't ibang barangay sa season. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Malaking tulong naman sa mga kababaihan ng San Jacinto, Pangasinan ang Basic Nail Care Skills Training. Ang kwento hatid ni Rich Mahin. 15 taon ng manikurista si Rena Flor. Pangarap niyang magkaroon ng formal na training. Natupad ito sa mismong araw ng kanyang kaarawan. Bukod sa birthday ko ngayon, regalo po sa akin. Ito yung wish ko na makapag-certificate. Kasi balak po ko. Salamat po ng marami kasi kung hindi po sa inyo, hindi po ako magkakaroon ng certification. Makukuha na po ko sa lahat ng mga tao. Ma-expose na rin yung mga gawa ko po. Isa siya sa 50 residente ng San Jacinto na binigyan ng Kapitolyo ng libreng Basic Nail Care Skills Training. Naging posible ito dahil kay 4th District Board Member Jerry Ahirico Rosario. Wala pa na skills training niya libre, panbangat ira na pangkabuhayan, wala pa ta makamenos kay pang personal, pero nayari mausa rin pangkabuhayan. Sa kaiya sa programa na peso, tantesda, so amay nail care training. Dugaruga, kasi National Women's Month natin, karakalan, tayo, puro bibihi, dyan natin, yamila. Buo ang suporta ng Barangay Lobong officials, Lobong Elementary School at LGU San Jacinto sa nasabing programa. Ang programa ay bahagi ng Employability Enhancement Program ni Governor Ramon Vigico III. Ipinapatupad ito ng Provincial Public Employment Service Office, katuwang ang TESDA Pangasinan. So ito po ay naglalayon na makapagbigay ng libre at dekalidad na training na mag-enhance ng kanilang employability, productivity at competitiveness. So ito po, sinasagawa po namin itong training na ito in celebration of National Women's Month. Ayan ho. So ang mga participants po natin ay puro kababaihan po sila. Tulong po ito kasi bukod po sa libreng training na ibinahagi po natin sa kanila. After the training, pwede na po silang makapagsimula ng kanilang livelihood o maliit na negosyo sa pamamagitan po ng livelihood starter kit po na ipinamahagi po natin sa kanila. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa The Capital. Sa bayan ng San Fabian, libreng punla ang ipinamahagi sa mga magsasaka. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Terry Aquino. Ito ang nursery sa Barangay Tukok, San Fabian. Dito isa-isang itinatanim ang mga binhi. Todo ang pag-aalaga rito ng Municipal Agriculture Office para makapag-produce ng mataba at maayos na punla. Makikita rito ang mga punla ng siling haba at labuyo, talong, pechay, kamatis, kalabasa, patola, upo, ampalaya at iba pang gulay. Alam niyo bang libre itong ibinabahagi ng tanggapan ng Municipal Agriculture Office sa mga magsasaka ng gulay ng San Fabian? Nakita kasi ng tanggapan na hirap sa pagpupunla at malimit, problema ng mga magsasaka ng gulay ang pagpapalaki ng punla para sa kanilang pananim. Ang nursery po namin, hindi po namin ibinibigay na buto na. Kami na po ang nagpo-produce ng seedlings na po ng gulay. Isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga magsasaka rito ay ang pagtatanim ng gulay. Tag-ulan man o tag-araw, papalo sa 60 hanggang 70% ng gulay sa mga karatig bayan tulad ng Dagupan at Mangaldan ay nagmumula rito. That's for free para sa mga farmers. Yes. Ibabalidate namin yung area niya and then titignan namin kung pwede at kung may tubig siya, bibigyan namin kahit ilan. Bagamat sa pamamahagi ng libreng mga punla, kailangan muna na makapagpalista sa MAO sa San Fabian kung kailan kakailanganin ng punla upang maihanda ng tanggapan. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Para
maalalayan ng mga kababayan nating may kapansanan na mahagi ang pamahalaang panlalawigan ng mga assistive device. Galing ang mga ito sa Operation Blessing Foundation Incorporated. Nagbabalik sa report si Rich Mahin. 225 wheelchairs, 50 hearing aids, at iba pang uri ng assistive devices ang ipinamahagi sa mga kababayan nating nagmula sa 17 bayan at 2 syudad sa Pangasinan. Proyekto ito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan mula sa tulong ng Operation Blessing Foundation Incorporated, isang non-governmental non-profit organization na tumutulong din sa mga persons with disabilities. Isa sa mga benepisyaryo ay ang anak ni Aylan Quines, mula pa sa Urdaneta City na may problema sa pandinig. Sobrang thankful ako sa organisasyon na to, lalo kay Gov, na mayroon siyang mga program na ganito. Lubos naman ang pasasalamat ng 66 na taong gulang na si Aling Anita dahil mapapalitan na ang kanyang ginagamit na lumang wheelchair. Na-stroke ako, sir. Na-stroke. 1989. Ito maganda. Masama sa wheelchair. At amat ko itong manot. May wheelchair ako. Hinihimok ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office at Persons with Disabilities Affairs Office ang mga residenteng may kapansanan na makipag-ugnayan upang mapabilang sa mga susunod na pamahagi ng assistive devices. Today po, we will be having our awarding of wheelchairs, hearing aids, and other assistive devices to our people with disabilities who are really in need of such assistive devices. Maraming salamat po at hayaan po natin ang ating mga kapatid na may kapansanan ay patuloy pa na palaguhin ang kanilang mga sarili sa pamamagitan po ng mga regalong ito na nagmula sa ating mga partners. Ang mga benepisyaryo ng assistive devices ay masusing pinili ng Municipal o City Social Welfare and Development Office. So meron pong mga requirements, may criteria po, and then select po nila talaga kung financially burden or talagang kailangan po. So yun yung isang criteria dyan. Kaya po nagkaroon ng mga identified beneficiaries. Sa ngalan po ng ating mahal na gobernador, lubos po kaming nagpapasalamat sa PSWDO at Operation Blessing Foundation sa pagtulong para mapagtagumpayan ang proyektong ito. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita para sa Decapito. Susunod, outreach activities sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan isinagawa sa araw ng kaarawan ni Governor Gico. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Pagdiriwang sa kaarawan ni Governor Ramon Gico III, isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan ang outreach activities. Kwentong ang galing, hatid ni Terry Aquino. May namimigay ng regalo.
may nagpapakain, at may nagpapalaro. Happy birthday, Kumunod! March 19 kasi ang ika-49 na kaarawan ni Governor Ramon V. Gico III. Sa halip na siya ang bigyan ng regalo, siya ang nagbigay nito sa mga naghihirap na Pangasinense. At lahat ng mga empleyado ng Capitol at 14 na ospital sa Pangasinan ay nagsama-sama para sa misyong ito. Maging ang ilang magulang at opisyal ng barangay ay nakipagbayanihan, gaya na lamang sa Barangay Makayog sa bayan ng San Jacinto. Aabot sa halos 600 ang nabiyayaan sa gift-giving at feeding program. Galak ang nadama nila dahil ngayon lang daw nila ito naranasan. Maging ang mga kababayan nating pinapahirapan ng sakit ay di nakaligtaan sa espesyal na araw ni Governor Gico. Happy birthday po, Governor! Thank you po, Mama Ann. Smile ka. Smile ka. Mainit na pagbati ang sukli ng ating mga kababayan sa kabaitan at pagmamahal ni Governor Gico. Birthday, Governor Monmon Gico III! Pangasinan ang galing! Happy birthday, God! Happy birthday, Governor Ramon V. Gico III! Pangasinan ang galing! Happy birthday, Governor Ramon V. Gico III! Pangasinan ang galing! Naya Elementary School! Happy birthday, Governor Ramon Gico! Maraming salamat po! Happy birthday, Governor! Happy birthday, Governor! Thank you from my heart, Governor! Happy birthday, Governor! Happy birthday, Governor Monmon Gico III! Pangasinan ang galing! Happy birthday, Don Monmon Gico III from Western Pangasinan District.
birthday, Governor Ramon Monmon Gueco III. Happy birthday! Happy birthday, Governor Ramon Monmon V. Gueco III! Happy birthday, Governor Ramon Monmon Gueco III! Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Ilang pamilya ang nasunugan ng bahay sa bayan ng Santa Barbara. Gaya ng nakagawian, hapit-bisig ang Kapitolyo at First Spouses League sa pamimigay ng tulong. Nagbabalik sa report si Terry Aquino. Bukod sa nawalan ng tirahan, nawalan din ng pangkabuhayan si Ginang Emma Peralta ng Poblacion Sur, Santa Barbara. Nasunog ang kanyang bahay at mga paninda Enero 7 ngayong taon. Nadamay din sa sunog ang halos kalahati sa bahay ni Virginia Santos. Kami po ay nakahiga nagpapahinga kasi matindi yung init. Tapos po, bigla na lang yung anak ko, may naamoy po siyang sunog. Sa bahaging ito ng bahay, ang tindahan ni Emma na siyang ikinabubuhay ng pamilya, pero walang naisalba. Mabilis kasing kumalat ang apoy dahil gawa sa kahoy ang itaas ng bahay. Para maalalayan ang mga nasunugan, naghatid ng tulong ang lalawigan sa pangunguna ng Provincial Social Welfare Office. Naghatid din ng family food packs, bigas, pasta package at solar lantern ang First Spouses League of Pangasinan sa pangunguna ni Ginang Maan Tuazon Guico. Pansamantalang nakikituloy ang dalawang pamilyang nawalan ng tirahan sa mga kamag-anak. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Humarap sa media ang 20 dilag na mag-aagawan sa korona ng Limgas na Pangasinan 2024. Pero bago nito ay nakibahagi muna sila sa cleanup drive at charity event sa bayan ng Bimmalay at Lingayen. Narito ang kwento. Sumabak sa charity events ang mga kandidata ng Limgas na Pangasinan 2024 kasama si Limgas na Pangasinan Chairperson First Lady Maan Tuazon Guico. Unang destinasyon nila ay ang Pototan Elementary School sa Bimmalay, Pangasinan. Dito, namigay sila ng food packs at hygiene kits. Kasama ko po ngayon sila upang magpapatunay na ang beauty pageant po hindi lang po dapat siya pang beauty. Dapat po may kasamang puso yan at may kasamang purpose po sa buhay. Naghatid din sila ng mainit na lugaw sa mga mag-aaral kasama si Vice Governor Lambino, Attorney Melanie Lambino, Limgas 2023 winners at sina BM Philip Cruz at Board Member Heidi Sanchez Pacheco. Kasunod nito ay nakilahok sila sa cleanup drive sa Lingayen at Bimmalay Baywalk area kasama ang Limgas 2023 winners. Nakilahok rin sa cleanup drive ang mga barangay officials ng San Isidro Norte, tourism officers, MDRRM officers ng bayan ng Bimmalay. March 16, rumampa ang 20 kandidata sa harap ng mga local at national media. It is just right that the Bisay Diet be highlighted by the crown jewels of the province of Pangasinan. And that's not just our natural resources, but also our people, yung tao natin dito, our fellow Pangasinenses. And what better way to present the beauty, the grace, the capability of the province of Pangasinan, but none other than our Limgas beauties. Sinubok din ang kanilang galing sa pagsagot sa mga tanong ng media tungkol sa mga napapanahong issue. Naniniwala si Limgas na Pangasinan 2024 Chairperson Maan Guico na hindi lang ganda, kundi dahil sa programa, magkakaroon ng mas malalim na layunin ang mga kandidata upang isulong ang kanilang advokasya at magkaroon ng puso na magsilbi sa probinsya. This project, this Limgas actually is a project that's very close to our hearts. This is a pageant that
we aim to empower women, not only to encourage the women to be independent, to focus on their beauty, but also to give them purpose. We aim that this pageant will have purpose, will have a heart, and we will aim to teach the ladies. I aim that you ladies will not only have beauty, but I hope after Limgas, you will learn to have your own purpose through your advocacies, and of course, a heart to serve the province of Pangasinan. At iyan, ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Sa ngalan ng buong pwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan, ako si Christine Flores. Masanto Sia Agro. Pangasinan, ang galing.